Lord kat wasak kat yan. Tuwe cha kat wasak sa pachuyan. Magkarayang God so sa dobas. There is no distance with God. There's no time limit with God. Okay, there's no aging with God. Amen? Amen. So kare ka, so magchapkat to ranwat. Sabi na siya, iskat ko ng ranwat. At chapkat klok suluwat kare ka. So marapasakat ko na ng wachap. May terakkan. Kastato mo. Jay ng wayri ko. Jay rongay rayo. Nakaitin may photo. Nini pa. Nakaitin nga eh. Not me. Okay, nakaitin nga eh. Okay? Ay then ko na nang mumuot pa na kota na may nang masyang kano chon na lamban rin. Kaya po niya rin po ko ay magkakita na pagpatupa. Amen? Amen. So makayang siya matuto. Kabiliyang pinatuto. Makabikaran hindi siya. Sama-sama. Mag-consult of favor kiyakas. Amen. Kung kakaran, ako maledi tang coach ko do. Kabil ka travel to, kabil aledi tang coach ko do ground. Kaya kabil ka kach bon life run what, kabil aledi tang coach ko do. Amen ka. Hallelujah. Welcome. Okay. Okay, we will go to the reading of the word. So I saw mag-check ng watag masa ng quote. Kumana na gachki di urong. Hindi mo say. Even the worshipers don't walk around the back. Don't come across that. Don't move around. Pick up your Bible. Pay attention to the Word of God. Where number one, may imunchikyo at donkey. Sa unang bukat, a distraction. Distract you, bukan miss. Dami ang worship. The dami coach na nasa niyo po. So are you ready? Yes. Yes. Sige po nga patulol ba? Are you ready? Yes. Still cannot hear. Charorong ba naman na nan-weekend step? Isasalaras na ba siya after na so Kapakap. From Kapakap. Okay? Latuo. Ocho penta masawi kalangata. Me isna ni nirera o chornang may iyang ra. Tirsa. Sabi ko. Napotong kalawin. So are you ready? Yes. Kau naman, okay? Mag-upside come na lumaw. Amen. Okay, kau naman kasamwan. Ikaw ba tuwan makauno sudah masamaski. Esto ko lebih mas. Apa kini wrong? Okay, yung kasamwan. Nagawang naging tupang. Anan. Glory to God. So tayo ba kapag kasamungan sa rawin? Agad katiyan, agad katirayan. Weki service up. Weki. So surut tayo ba niya? Tayo ba doyang na? Masa ng buwan tayo ng doyang na Kaudek. Tayo ba bilang? Whole life. Luyawan na kakos. So magtsaba united the spirit. Iyo pananingin.
Okay? O sila ira bara atamatamatau bara pepekata. Okay? Buat inujio dia kawaisa, dia koela, dia kaum, dia katerapon. Amen. Tama kawan naman po yan, ha? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God. Kau may makatilmasa niyo. Masabang bonus ako ng kami. Sokoros masabang uya. Kau makatil kawin kang kint. Ano ko? O kalangan di. Manamanan ngayon sa rawalawan ng Jesus. Clock watch Lord. Sa paragi. This compound. The fire of God. Sa paragi. In this facility. This place. Isiniyayan ngayon sa rawin. Sinabi. Wasakoros sinagukuhan. Hallelujah. Jesus. Jesus. Kau makatilmasan niya sobrang sa parang tinatatunom niyo. Kau makatilong o katkatilalay. O niya bang katkat na natunom. Lord, rangot. Say wrong na natunom yung at matamataw. Sila kitinganaway in John Jesus naman. Magkubrong mo siya kaya. Nababoy ka. Rangot. Sabi mo masan. Lord, ay sandi na niwuyo ko. Sa wawagi. Sa kasawagi. Sa anani. Ay so course my Jesus. So God course Lord. Sa palasabi. Maraming at saka Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So ang oras na sa Roma sa Bigtayan, pay attention. Maweweki. That's your responsibility. Amen. To pay attention. God always said, listen carefully to my words. Incline your ears, your heart to what I am saying. God is saying from the day one. Sama dyan chak yun, ay maamasa ng tayo. Kaya kakamera niyo mga kaitang korusin na nila. Hallelujah. Dalam chay dinasabi ko, akchocho, count Jesus. Yan so mekin masa na ng kalapiraki. Para mekot magkasang palagang repeat. Sana dyan ni Champion. Yan so mekin mo yung umon yan na baka. Okay, kukurong so chocho kung kukuburay. Kukuburay. Para yan so may kukuburay ang wala diya kasambal na yun. Kariyaw. So kukurong ka. Chay na kukurong ka ang kasambal. Hallelujah. Amen. Welcome. Ang pastor kan marlaw kan social media forums kan silong. Welcome no yawiya. Kami na nag-chat forums yan. So mag-chat ka silong mo sila ko. Chat forums kawalan ko bro chat. Ang nanwaki ka. Kaunin ka. And so forth. So yun na kompats to. Isutra. Welcome kami ta shares kang sutra. Welcome kami. Nakakamasang kauno. Welcome kami. Amen? Okay. Well, praise the Lord. Iba tuwa na yan. So magchepan. Kaulangan so masa no ha. Nanaw makokon man. Gusto mo ba yung baliya. Gusto manong ka. Kasi di mo ito kay na ni kayo. Kasi di mo ito kay na ni kayo. Well, baliya mo inaw. Check up. At the same time, check dia papasi. They were giving up. Okay, dia check dia mamasan niyo. Born life. Ariyan so check it tama. Ang ating kisah natin siya.
Hallelujah. Amen. Pochi mo? Ansa Koaros. Okay. Eh, so kaspa mo itong pan. Isang yung makakakak kasi nenta. Ego stretch na yun. Eh, ansa magchay. Paano watak masa ng kaon o bang kasi watak makasa magkabit. Eh, nandir lang ang ubisa to sila. Kung takuha pa kulakon kahit itong nasa. Awya. Ay. Kahit kau nang mangi magkakasoman. At yung siya malagay na dama Jesus ka dyan masa niyo. Okay, na Matthew. Okay? Jesus was saying, hey, he's saying that the flesh is weak. Your spirit, my spirit is willing, okay, to learn from the Lord, to receive from the Lord. And so forth. Said, chay bando lang nga dyan, masa ng pot, kung chay mga moiton. Okay, amen. Praise and worship, all the time with that account. And katkiyang kachay language. Hallelujah. Amen. Okay, so, amen. Watong kachay. Wasakismet. Iwiyagat na tawa. Amen, so. Ne. Kachay kulkulatin ang wikat na tubag kasampan. Kay tubag kikaw. Kay chay kulkulatin. Second day yung niyari. First day niyari. Rans raw yung magchay. Open kita. Masa ng tao na ang kachay. Kaya imanagis siya. Hoporaya ang pwede kita. Kasompan kachay ng kalang pattern. Makaw na kachay ang kachay. Pag-oti principle. And so therefore, masa na yung huya ko bro. Kachay na namin bake yan. Ari, kasanay yung kachay, kayo makayo sompa. So, belas penuang katubag. Katubag. Tubag. Perangkut. Identity. Kami ni siya na nagpapopray yung kachay na saya. So, belas kita katubag. Katubag. Katubag ka ba sa lingkot? Katubag. Nasa lingkot. Kasi sa tabi din na nagpapopray, are you hungry? Are you hungry? Are you thirst for God? Are you thirst for God? Katawa na sa mga. Yes. Yes. Oh, Bailey, what? Sukat din sa mga. Sabi mo, gusto yung itang rayon. Iba kare magchay bistim units. Where can chay tupagi? Tama ko barang tao. Sabi yan. Okay. When Matthew Lemau kasalayang kacay wasap. Kaya isang chucho makaw na masan. Kaya iso may mamasan ako sa pagmachong patang ko po nanaw. Pataki ang ray niya kubura. Kami pairay ka naan kinongyo. And tupang kikaw na anane kaw na. Med pairay kan makin maak. Med pairay kan makin chon beti. Med pairay kan makin an kinongyo and katek. Sompat koros kaw na mamasanin. Wegi ako sompat. Ong kacay soda. Kacay may di daw ikaw. Amen. Kaya regala tayo sa magkamoto wasas kacana na bilkantis na tanong. Kacana na. Kaya para tanong yung sila tanong yung kasamuan kaya tanong yung pwede katarap kiyong sa. Katarap kaya ramas. Katarap kiyong smakinig ka lang. Katarap kita mawiwiyawi. Focus on kaon. Amen? Hallelujah. Kaya mga tong kacay, irayon na. Kasampan. Pwede yan siya, tapos rangot. Tapos ko sa iyang one askon. Iya sa mga pagpupulpuriyam.
o revelation board pin ko yung mo yung naman ka-try. Okay? Kau tiang board ko yung mo kasan sa lang mo tapo ko man mo ya. Okay, ari no ato ka-try. Yeah, tuwan mo rin la. Okay? Lot na yung Abraham na nephew. O China sa may lot bugusan ng sa tumo kumara. O anso me kau no kurata puen komo mana sa tumo kumara. Buksaraw masa ni me visit Abraham mona taulun tila. Hindi taulun tila. Kaya taulun tila puen juwang na kwasa. O kau na kasalatara mo yung wasaw na ine kupurki makaw maramas. Abang katstila pwegi ponti lugwarinti kay song at koros magkamumana ng sa mo kumara. Ariyan so me namas nakchela sa ko no yung coach tana. Me lemag Ria biyo watawa ko tuwana kasam palki Genesis okay wano wan so me katin ko wana asito ko purki isu wanu adede yang chai me chacha pilata no me wanu man boom coach ko purna kong right wrong race generation other generation neban kasapul kubur perangkap continue on dama bot katin kuburki jai bagbatawan ng weekend generation to generation and lelere wan song the fourth melang raise up the new generation pamuyong ay makamata kong bulobul okay Kaudek choki na maraganda cha ansong na bulobul Devin ansong na mamit kejayaan included. At dahil nagmatuwan ki, may kasompalang kejayaan. Pwede yan so magkauno. Kajila. O kajila manin katarsidiman, katlungalan sa tong kumar. Check lang lot, welcome them. Okay, why right lang mo right? Kaya so na nini mo, John wasaw chapta bilkota katira poira. Katira ba? Arabas. Hey, who are those strangers? Bring them up. We want to enjoy them. We want to have fun. We want to know them. Okay, kaya sabi mo, it's deeper. You want to have sex with them. Okay, sama-sama. Taulun din lang na sa mo kumara. After iman, watong kachay rangot. Kachay neo panarangot. Makaw mo at wasak na kang gajkatpang. How do mamasa ng bumuyong ay? Kachkachaman kita me keker kong keker kachay. I'm so mom. So may domi. Kachay lang kolula. Kachay lang waliya kapala. Kachay lang moitong at chay mawunsak. Amen. Okay. Go to Genesis. Genesis 19. Let's start.
Adilan. Ya boss, let's say amen. Amen. Kung iba kaya na yung Bible mo. Ikaw daw siya yung Bible. Mga kubak yung snow phone. Ay! Iba na siya. Nanay mo, tali ko sa umpalgi. Kung may na-try some device ka, distract, away na mo. So, once makaban counter ka, no? Song boros na kay 90. Napos ka sa tuloy. Okay? Utang ka lang, huwag niya po, kapag kiyang po. Igar mo kung saan abin mga salita. Kachaya na na, katoki at tachay dorsot. Kamaula, kapag kulukul ka na,